Para makikita yun doon, naka-vlog. Loko ka talaga walay. Welcome, everybody. Ladies and gentlemen, welcome to the moment that we've all been waiting for. The Bronze Award goes to Lisa Brown, Rose Martinez, and Justine Owen. And now, for the Gold Award, our winner is Kelly Wade. And here to present our award is our sponsor, Andrew. Kaya dati This poses as a very serious accusation. Do you have anything to substantiate these claims? nag-on pala ito eh. Ano kaya yung buksan? Tapos tatanggalin mo sa isa. Guys, shoutout sa 7 viewers. Bili na kayo ng bedsheet to. Itinda ko to ngayon. Ay, ngayon ba? Bukas na lang. Simulan natin. Double to. Double to, may no? Bargain na natin to. Itong double na to, bintahan ko na ito, 200. Binta ko na ito ng ano, 170, 150. Ganun. Kunti na lang ito eh. Ito naman, ano ito siya? Queen size. So, queen size na. Pagpas sa aking balikat eh. Queen size naman to. Ang bintahan nitong ano, 200. Binta ko na ito 150 din. 50 agad. Dami ka pala.
Yan ay Simic Canadian. Ito, double. Yung pagpunta ni Biboy dito, nagbigay ako ng binigyan ko si nanay, si Biboy, sa gato, si Ate Melody, Ate Eva, Ate Gemma, yung lahat ng team tatlo dyan. Tagal ko na itong naka-stock tong bedsheet ko na ito. Tawin ko ng pera ito. Para naman magkaroon tayo ng ano, pera. Pera. May stock na kasi. Sayang naman, kundi pag gawin pera to. Ito, double lang to. Dami pa itong ano, cotton ko. Ang ganda to guys. Cotton. Pero Ben, shout out. 21 viewers, please subscribe and like and share. Guys, baka gusto nyo bumili ng bedsheet ko. Mura na bibinta natin to guys. Yung bintahan ko dati na presyohan ay ito bintahan ko dati eh. Yung pag-cotton, ganito ang bintahan ko na. 170 single to 20 ang double, yung queen size to 80. Ngayon, binabagsik presyo ko na. Yung queen size, bigay ko na 200. 150 na ang double. Tapos yung single ay 120 na. Cotton yun guys ha, hindi simi. Ano, oy Mabel. Paulma, hello, good morning po. Good morning din sa iyo. Pag itong simi Canadian naman po, yung single, 100 na lang. Yung double, bintahan ko na dito 130. Yung queen size, ano na lang, 150. Para maging pera ba? Tapos yung punda, tatlo 100. Benching ko ng isa. Para maging pera lang po. Ito na kailangan ng ano. Parang ma-expose ko na po. Sayang po. Baka gusto nyo bumili guys. Yung mga naka-luwag-luwag dyan o malapit dito sa bayan, Novaliches. At yung mga kaibigan dyan, baka gusto nyo bumili ng bedsheet. Seryoso to. Titinda ko nga to. Walang halong ano to, biro. Kaya ano to. Queen size to naman na wagsak presyo na tayo dito guys. Mga pobre ang nasa ano, sa YouTube. Mga kwarta. Okay, for viewers, thank you. Mga pobre, parang kami lang pobre. Oh guys, queen size din po ito guys, mga ganda to. Bintahan ko to dati 200, ngayon 150 na lang, queen size. 60 by 75 to guys, ang lapad. Sa mga gusto pong bumili, tara. Bili na. 150 na lang, ayaw mo pa. Wala lang kasamang punda to ha. Pero may punda to, bukod pa ang presyo. 400 ang punda. Oh, magkano bintahan yan? 35 ngayon. Magkano lang bintahan po ba? Grabe. Oh, ito, 200. Itong ano, bintahan nito sa looban. 150. Ay, 250. Good morning. Morning. Oy, Tate Robin, tawa ka dyan.
Bumili ka naman, Tatay Robin. Baka gusto mo bumili ng bedsheet, Tatay Robin. Tatay Robin, Joseph, Salas, baka gusto niyo bumili ng bedsheet. Ito guys, oh. Mura na to. Bintahan nito sa may pwesto, 250. Bintahan ko ngayon, 200 na lang. Queen size to guys. 60 by 75. Pang 4 inches. Cotton. Cotton. Erwin, may galaw siya. Boom. Ito naman semi-Canadian naman po ito. Manipis. Kumpara dun sa cotton. Pero ang bintahan ko nito, may queen size to. Ano na lang to, 150. Queen size, 150. Gia! Patal, shout out. Baka gusto mong bumili ng ano. Pasensyahan nyo na yung host kay bagong gising. Yung viewers. Kapagwapo muna tayo. Gwapo na. Bumili na kayo. Magkano yan, Sangkay? Sangkay, ano bang size ang bedsheet mo sa iyong asawa? Queen size, 60 by 75. Pag itong Sangkay, itong semi-Canadian ay 150 lang bintahan ko na nga ngayon. Dating 200 to. Ito, dati 250 ang bintahan, 280. Ngayon 200 na lang. Cotton naman to. Mas makapal dito sa semi-Canadian ito. Cotton Canadian. 200 na lang. Ito 150 sa 60 by 75. Pares lang to silang size. 60 by 75 by 4. Yan, by 4. 4 inches. 150. Ito 200. Sino yan, nak? Sino yan? Alright. Sino to, nak? Mayroon naman dito single. Sino yan? Pag ito namang single, 100 na lang bintahan ko. Sino yan? Pero wala pang kasamang punda to. Pag ito naman, Ocho. double. Mama. Double. 130 na lang. Dagdag presyo na ba? Maganda yung cotton, hindi mainit. Hindi. Ganda to. Sangkay? Itong cotton na to. Ano to siya eh? Cotton Canadian. Hindi siya hindi siya madulas. Lalo na laban mo na. Ito naman siya semi-Canadian din to. Ano to eh? Queen size? Parang queen size sa marami ah. Nood ka na naman, ah. Semi-Canadian. 150 lang to guys. 60 by 75 ang haba. Yeah, ano na natin to? Dispose. Ito ba yung unang katay doon? Yung pangalawa? Ito, single. Sa mga single dyan, walang katabi, walang jowa, walang so, walang asawa. Ito. Pwede ito sa inyo. Sa mga single lang ha. Walang asawa, walang jowa, single. Pwede tumingil. Ay, tumingil. 100 lang to, 100. Dami kong single. Ay, tawa yung loko-loko. Oh. Tol, nagbibenta na lang ako ngayon ng bedsheet ko, Tol. Wala na akong pera, Tol, eh. Ubus na, Tol, eh. Kaya gustong bumili dyan, PM lang. Okay, Tol Eljon, shout out. Yan, 100 lang to, single. Sa walang mga jowa, oh. Single. 100. Marami to, galing tong eh. Single din to. 100 lang din. Pag-presyo na to, guys. Wala na tong ano na to. Paubos ba? Paubos. Cruciada, shout out. Dami single pala. No. Dami ko pang binigay nung kay Bibili ba? Walang Tol, masakit pa rin hanggang ngayon. Maraming salamat na iwanan. Visit ka. Cruciada, shout out. 6 viewers, thank you. Oh guys,
Single lang to din. Sa mga walang jowa dyan, single, 100 lang to. Oh, 100, 100. Single, 100 lang. Marami ko pa naman, ano? Marami po nga yun. Ang punda mo. Nakalako ang karton mo. Hirap. Hirap ako. Lumakad pero enjoy ako. Visit ka. Sabi mo alam. Okay, single din to. 100 lang, oh. Guys, baka gusto nyo bumili po. Ba? Wala kang bedsheet dyan. Mura na to. 100 lang, oh. Single nga lang to. 36 by ano to? 75 by 4 inches. 100. Bagsak presyo na to. Wala nang ano to. Ayusin ko lang kasi ilalabas ko to. Nakarang ko pa ito ipaplano ilabas eh. Mahal kasi ang mga ano ngayon, kalakal. Wala ganong kalakal na may tinda. Nagtanong ako gagabi ng sayote. Saka kamatis mataas. Pangit kayo sa kamatis. Kaya di ako nagkuha. Kahirapan ka lang magtinda ng kamatis. Tapos bintahan mo lang 40 tapos ang puho lang 20, 28. May 12 ka lang. Tapos may bulak-bulak pa. Wala na. Sana ko mabili ng kamatis ngayon. Ito naman na. Ayan guys. Single na naman to. Ang dami kong single eh. Puro single. Ayan, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Ano? Dito, marami pa to eh. Oh my God, yes. Ito pala ito. Kasi ang dalang kasunod. Shout out po sa inyo. Talal June, 5 viewers, thank you po. Itong Queen size. Hello Kitty, sa mga gusto mga Hello Kitty. Ay, gusto nito. Queen size.
May single pa pala to. Like a love somebody. Ah, tol. Ay, sangkay. Oh. Ayan, oh. Ito yung ano, isang ano, design. Ang yung yung haba nito sangkay, ano to? Ah, 36 yung lapad nito, yung haba nito 75 by 4. 4 inches lang. Ito 120. 120. Ito single din to, isa oh. 120 kasi cotton to eh. Mas makapal to tol, sangkay. Cotton. Ito kasi semi-Canadian, medyo manipis to. 100.
Ito, mayroon pa pala single, oh. Mas maganda. Ayan, oh, tingnan mo sa live. Yan, 120. Single din to. Oh, single. Kasi naka-stock lang to. Last year pa to eh. Hindi ko na ititinda. Saan? Ah, makapal, ano? Ilang inches yan? Standard lang yung haba niyan, Sangkay. Standard, 75 lang yung haba niyan. Pero yung lapad niya ng anong problema, kung anong kapal ba, at saka yung kapal. Kung ilang inches. Single lang ba yan? Pang isang tao? Batingin niya. Layo mo konti. Yung kapal. Yung kapal. Oo, sakto. Manipis lang pala eh. Manipis lang, sakto-sakto yan. Ano pa nga yan eh. Kala ko yung kapal niyan, yan no. Kahoy pala yun. Kala ko kapal naman na 6 inches. Sakto lang yan, single. Doble ka kapal. Parang 2 inches lang yan eh. 2 inches. Oh, 2 inches yata. 2 inches and a half yata yan. Ah. $200 yung ano, yung 60 by 75 by 4. 200. Cotton yun, Sangkay. Yung single, 150 lang. Ay, yung ano, yung semi-Canadian. Ito, yung ganito, semi. Pero cotton, semi-Canadian cotton naman to. Pero mas manipis to kumpara dito sa ano, sa mga pan. Paubos ko na to eh. Papaano ko na display. Yan o. Oh, ito makapal to, 200. Bintahan nito sa ano, 250. Sa mga may pesto. Ewan ko na sa online kung magkano. Pero ito, 150 na lang bintahan ko. Boras na sa online kasi maninipis. Ha? Dalawang ganito? Yung ano lang to, isang kulay, ito na lang. Ano ba to? Yung ano, Hello Kitty tsaka itong ano. Okay. Single na ano, yung makapal na rin. Hello Kitty. Ikaw gagamit ng Hello Kitty? Ito. Oh, ito. Oh, ito makapal to. 120. Oh, single. Hindi mo ano ng punda to? Yung punda o 100. Wow. Yung makapal, yung manipis, 400. Ito, may punda dito ng Hello Kitty. Ano kaka? Ha? Ano kaka? Ano kaka? Oo, makapal yan. Sing kapal ng ano nito. Ito, ganito. Tapos yun ang vlog mo. Eh, si mga may. Ay, gulo. Ha? Mamaya na kayo nag Okay lang, itatabi ko lang yung ano mo, order mo. Pag dadalhin sa palengke, dadalhin ko to sa palengke mo bukas eh.
Ah, sige. Nandito naman ako eh. Ito pa pala saan kayo? Single. Single. Single, makapal. Bagay sa'yo to. Oo. Nandun ako sa live. Ha? Lumabas na. Ba't hindi malabas to? 120 to. 120. Makapal to eh. Ito yung 100 dito, yung manipis. Pag himbo pa lang dito, maano mo na eh. Ito naman siya, makapal. Wag na yung pink. Ay, yung Hello Kitty. Yan mo sa dyan. Samahan mo na lang. Ito, dalawang 60 by 75, tsaka isang single. Sige, tabi ko na to. Para hindi ko na dadalhin sa palengke. Oo. Sige. Tatabi ko na to. Dami ko pala tumay. Oh? Ha? Bali, 200. Sige, 500 na lang to sa'yo. Hindi, 500 na nga lang. Malag yun eh. 520 sana, di 500 na lang. Bawad na. Okay, sige. Ito po, maganda pa oh. Okay. Pastilan. Mamaya na pagkatapos na si Kuya Ha? Mark mag-ano ng budget ha. Ano pa si Kuya Mark eh. Mamaya, according kita. Legit, anong size? Ate Peo, nalaman si Melody. Si Melody. Favorite ko yun ngayon. Cotton to, cotton. Si Melody. Hello Kitty yan din, Melody. Hello Kitty. Gusto ko si Melody. Yan, sila Bubu. Sila Bubu. Si Hello Kitty. Wala nga si Melody. Si Mark Joe lang yan, wala si Melody. Hindi si Melody. Ayun po. Ayun. Ito? Opo. Hindi nga yan si Melody, si Ah. Hello Kitty yan. Si Hello Kitty. Ha? Sige, sige. Sige, sige. Si Hello Kitty. Orong hanap. Orong natin yung ano. Bunda. Masarap si Bibira, Jaren. Parang kunti na lang ang punda. Puro to bedsheet. Ano to, ito mga simi? Ito po Ate Peo. Ano yan? Ate Peo. Ito. Ate Peo, ito po. Hindi yan nato ang punda. Ate Peo, ito po. Ano to, ikungo? Ate. Ate Peo. Ate Peo. Ate Peo, ito po. Sige, Sangkay. Salamat. Ate Peo, ito. Oo. Mga kasamahan mo? Ay, kaya paano ko ito? Dinidus-dus ko na kung saan ito. Na-stack ang pera ko rito. Balik puhunan na nga lang bigay ko sa'yo eh. Eh, sa papa ko. Sa papa ko. Dati ko paninda to. Ate Peo. Dage. Mamaya na. De, galing, Tapos to. ano to, galing sa papa ko. Paninda ko to dati. Tapos to. Ate Peo. Natutumalan kasi ako. Kaya binalik puhunan ko na lang para ano, maging pera lang. Ate Peo, binigay tayo. Binigay siya. Pinili Pero ang namin. puhunan nito, Binili magkano namin puhunan to, yan nito, may? binigay. 110? Binili. Yung single 110 to eh. Wala po mo to. Wala.
Ang malamig. Ay, pang mainit. Ha? Ay. Oo, sige, sige. Copy, copy. Yan sa beses na lang sa kanila. Sige. Nandiyan lang sa ano yun, kabiti at. Good morning po, Dan like po. Ay, Ivan, shout out. Sana pumasok si Ate Brenda, baka mga bumili si Ate Brenda ng Gucci. Ano ba pala? Ito, bullshit din po. Hindi lang tayo. Hindi. Magkano mabintahan natin ito ng nakaraan? 150 ano? Oh, siya. Yan, 120 na lang. Rolling out the yellow Play-Doh. Now let's Yung single yan, kunti na lang. gently remove it. And we've got a fantastic choice there of big shape. Adding it up. A white line on his back. 3 horns on his head. Sundan na ito. And claws on his Labas mo lang yan. Labas mo lang yan. Makakuha ka ng kanila dito. Ate, item mo. Subot pa rin ko. and voila, our magnificent Triceratops is ready. Isn't it spectacular? Kung alam yung mga semi at saka panig din na tinda. Meron ba dyan? Wala na. Dugata yun. Ate ka ng hotdog? Meron po marami dyan? Next up from our surprise jar, Hindi mo bus. Stegosaurus Bowl. Ang lalim eh. Sa lalim ba sa ano? Ay. Yes. Yeah. Rolling out the Play-Doh. Okay, Sangkay, daanan ko na lang dyan sa katapusan. Oh, sige, sige, salamat. Nakatabi na, ito na. Single. Pin size to. Ito. Carefully remove. And we've created a Stegosaurus shoe. Placing spike-like Play-Doh on the back. Dawas mo doon. Karoon na doon ka. Ano? Nagbintay nila. And white lines along its back. Dapat mo muna yung dito. Hanggang na ito. Ang dami ito. Utol yun eh. Kaya nga, meron lang sa lang.
Asan na yung, Ano yan, ano? asan na yung katawan nito? Katawan. Sit-sit ito. Maliit. Tuloy. Ito lang. Malaki. Gubula tayo yung nabubo na yan eh. Then, Ayun o, yung nabubo. single yan? Ito ba yan? Ate Pe, may pasok? Uy, pasok. Oo, may pasok kayo. Pumasok ka na. Sayang sayang ang grades mo. Paano ka magiging honor? Mababait ako. Pag di ka naging honor, wala. Paano ka tatalino yan? Hindi ka pumapasok. Pasok ka na. Ay, ang kay Grace, shout out. Baka bibili ka ng patience ang kay Grace. Hindi, hingay mo. Hotdog Grace. Anong ha? Hotdog. Ah, single oh. Kano ba sa online to? Parang ikaw. Single. Nalilipis naman yung mga bidsi sa online. Oh, single. 120, dati 150 bintahan ko, 120 na lang ngayon. Balik puhunan lang. Bibenta pa itong mga sa 5,000. Ito, ito, double. Ito lang ito. Ito, nagpas dito. Nandito lang sa balita. Ayo, paninda ko to. Binibenta ko nga. Ano bang sa isang gusto mo? Double, single. Single, kasi single ka naman. Oh, Grace. May order nga sa akin si Oh. Kay to, 2 queen size tsaka isang single kay Joseph Salas. Oo nga. Binibenta ko to, baliw. Tatawa ka diyan. Nakakatawa. Paninda ko 'yan. Na-stock lang 'yan. Kaya hindi ko lang naitinda. Kaya ngayon, tinitinda lang. Titinda ko ulit. Malang kalakal kasi. Malang prutas ngayon at gulay. Yay! Malaki, magkano? Anong malaki? Queen size? Ito si Melody. Queen size ba? 60 by 75? Unda yan. Pag hindi ako- pag queen size na malaki, 60 by 75, ito manipis to, 150. 150 lang to. Pero itong makapal, 200 bigay ko. Bintahan niya ito, 280, 250. 200 bintahan ko ngayon. Parang yan sa puno. Maligpunan lang. Yan. Meron pa yung isang design dito. Ito design.
Queen size to, 60 by 75 by 4. Ala! Gusto ko yan. Kano yung blue? Saan blue? Gusto ko yan. Ito? Ito ba? Alam ko eh. 200 nga ni. Nakikinig ka ba? 200. Wala pa siyang kasamang punda ha. Sabihin mo kasamang punda. Yan. 200. Isa. Yan, 200 din to. Queen size, 60 by 75 by 4. Walang kumot eh. Blue nga ni. Ano? Ako yung Spider-Man. Ni ate. Ni Darren. Mamaya. Tapos Ito? Spider-Man? Double lang to eh. 48 by 75 eh. Nasa ilalim na. 48 by 75 lang to. hindi nga yan kumot. Papasukin nyo si Kuya Ray, mapakyaw to. At si Will. Will, pasok ka nga, pakyawin mo to. Tapos pamigay mo sa timbo. Amin yan o. Para maging pera to. Sa amin yan na yung Maliit lang. pwede na. Ah, single. Once. 120 lang ang single pag cotton. Nasa amin. Ito ang single oh. Pili ka dito sa tulay. Pareho lang yan sa inyo. Pareho lang yan sa inyo kasi Yan. kayo binili. 120 ang ganito. Ate, gusto ko. Single. Sa mga single dyan. Yan, single. 1, 2. Papakyawin na ni Grace. Bibilangin ko. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uy. 10. 1,000 lang. Ano na to, Grace? Hi, Foging. Shout out. Oh. Oh, 120 sa ganito. Saan kay Grace? Single. 60. Ay, 36 by 75 by 4. hindi nga kumot yun. 36 by 75 by 4 ito. Nakum yan. Ang lapad nito, 36. Yung haba nito, standard 75. Tapos yung kapal nito, 4 inches. Ito pang unan. Ang unan. Yes. Anong gulo mo, ano? Malaki ang higaan niya, pang ilang inches ba yun? Ang dami mong tanong. Oo nga. Magkano yan? Depende sa size. At ang tagal mo naman doon. Balik, Ang bakit? gusto mo? Pag-decision ko. Baliktarin mo naman. Ate, Aalis nga ako ulit eh. Family size. Di 54 lang yun. Aalis nga ako ulit eh. Queen size. Ito ang queen size, Grace. Ito, 60 by 75. Naintindihan mo ba? Kapitbahay. 60 by 75. Ibig sabihin, 60 ang lapad, ang haba niya standard 75. Tapos yung kapal niya 4 inches. kahapon. Sa kayo punta. Gets mo na? Hindi pa rin. Kasi kung hindi pa rin, pastilan ka tao ka, oy. Nandito lang kayo kahapon. Bumili na, tumano na sa akin si Erab, nag-order na para sa katapusan niya babayaran. Yan, yan. Sige. Alright, boss. Shout out kay isang kay Erab. Vlog. Bakit ano may madudumihan ko? Kaya wag na. Ito naman double. 48 by 75 to. $200 bintahan ko dati, di ba? No? Sa, Uy, 200 nga no? saan ba? Ito. Single? Oh, double. 200, di ba? Tapos bintahan ko ngayon, 150 na lang paldo. Bigyan natin Grace. Family size daw. Eh, baka 54 ang ano nun. Sugatin mo nga. Marami ang semi dyan eh. Ano to Hello Kitty single? Double. At queen size. Double to. Isa na lang to eh. Ito ano mo, sugatin mo. Single yan. Dapat. Isa na lang ang double.
Kasi sa po. Kasi, naging bayot na to yung anak ng Pangilo City. Ano yun? Ang ganda sana yung kung ano ba sukat niya labubo. Double. Kasi ayun ko pong natin ah. Ito? Ito? Bayaran mo. Tapos 30 daw. Wala na. Bayaran sa paling kita dyan. Oh, ito pang ang benta. Ano ano agad? I do what I want to do. Tapos ba? Punda bargain mo din yung punda mo. Punda yung punda mo.
May nakikita kayo o wala? Wala kayo nakikita.
dinala yung ano. Oo, ginagawa nilang laro yung musgado. Kung ano yung ginagawa nila sa barangay, ganun ginagawa nila doon. Dapat pag pumunta sila sa ano, kailangan dala nila lahat ng ano, ebidensya. Unang-una na lang yung cellphone na lang. Yung cellphone na lang, Mike. Hey, shout out sa 10 viewers. Kaya nga nakalagay para sa medical, go to home. Sa 10 viewers. Ito namang may sobrang fine yung kay. Lagyan na naman yung... Thumbs up sa coming live mo, Kois Mabi TV. Oy, Kois Mabi, shout out. Mabi, hello, sabi ni Tita Mami. Big love, shout out, Kuya Ree. Sabi ni Grace. 28 minutes na lang guys, mag-end up. Baka pala gusto nyo bumili ng bedsheet natin guys. To. Bedsheet to. Titinda ko to, paninda. Yung single na ano, semi-Canadian ay 100 lang. Ito order sa akin ni ano, ni Erap Vlog. Salamat kay Erap kasi nagano siya, order siya. Dalawang queen size, 200 yung isa. Cotton to, tsaka ito. 100 lang bigay ko sa kanya. Pali 500. Sa katapusan to dyan babayaran. Mega love shoutout Kuya Ray. Tambay lang. Kaso pa almusan ni Abi. Sige lang ano. Kita Mami. Mami Len, hello po. Anong ginagawa mo sa ano? Aray ko! Nak Gracia, hello. Ikaw po niya, mas kaniligo mo na naman yun. Maligo ka doon, maligo ka doon. Maligo ka doon. Ano yung mga bedsheet? Ate, ano na niya, te? Pang bargain na niya. Boss Toto, shout out. 11 viewers, thank you. Maligo ka. Maligo mo yung... Magkano bagay? Ha? Yung ano double 150 ano na lang 130 yung semi. Pagka cotton ano 150. Queen size 30 ay yung 60. Yung cotton ano 200 yung ano 150. Tama mo ipakita mo. Wait lang. Ikaw, nihilig mo talaga. Dismosa ka talaga eh. Ito sa yung ano 150 lang bigay. Gaya-gaya ka talaga. 65. Yung cotton. Ito 200. Kunti na lang to. Yan na lang yung cotton. Ano na lang to eh. Apat. Pagpipilian. Mabargin ko na yun. Papaano ko lang. Tabla ko lang sa puhunan. Yan. Ay, Boss Toto. Thank you. Pin kita. Sa ano. Dahil Brenda, bili ka na. Kasya sa bedsheet. Oh, Ate Brenda, anong size ng bedsheet nyo? Pag may budget eh, Gwyn. Anong size bedsheet nyo? Oh, Ate Brenda.
Tinatanong ka natin, Queen, anong size ng bedsheet nyo? Double ba? Ito, may punda ako dito, punda, tatlo ano na. Tumigil! Hindi ako natutuwa sa ginawa mo. Nakailangan mo na naman yung para sa buhok ko. Oh, single na cotton, 120 na bintahan ko, dati 150 to eh. 120 lang, balik punan lang. Dito naman, 100. Yan ka lang, yan ka lang. Semi-canid dyan. Yan lang. Kasi, Yan lang. parang hindi pera. May stock lang sa bahay. Baka dumating pa uli si Bibi dito, maubos na. Maubos na naman. Tama na. Di joke lang. Tita Mami, salamat po. Ano naman sabi? Ano yun? Anong size bedsheet nyo? O, ano daw size ng bedsheet nyo? Tididing, tamsak, sabi ni Kabus. Oy, Kabus, salamat. Tita Mami, salamat po. No worries, B-boy. Queen size, tid. Dalawang cotton. At saka isang... Ano ba to? Sige ka rin. Ano naman yan? 550. 500 na lang, te. Buhay na mano ka lang. Discount ko na yan para maubos siya. Mga kawaray, bumili si ate Jennifer. Oo! Nagpera Mark 8 queen size. Pag ito, te, pag itong ano, yung queen size na, uy, Mark yan. Queen size na 60 by 75, 150 na lang bintahan ko, balik puhunan lang. Ito, yung makapal. Asan? Wait lang. Ito na lang pala ang dalawang natira. 200 ang isa. Kasi bintahan nito 280 to 250. 200. Mas makapal to eh. Kumpara dito, ito semi-Canadian. Ito cotton. Canadian. Doon kayo mama, kayo nag-ano. Thank you sa pag-pen. Walang ano man, boss Toto. Sana meron. Ah, si ano pala to? Si... Ano ba? Pintadika ba to? Pintadika, ikaw ba yan? Oh, si Pintadika nga. Kuya Ray, shout out. Kabos, hello. Kuya G, sabi ni Mary Grace. Kabos, sabi ni Ate Brenda. Pintadika, thank you. Dahil Brenda, alin gusto mo? Ito na lang, te, oh. Si Brenda. Ito na lang ang queen size ko, dalawang makapal. 200 ang isa. Pag ito naman, ito naman, te. Hoy, ingay mo, nag-aano ako dito. Pag ito naman, 150 ang isa. Ito. 150 ang isa. Hindi ko na... Ito, kaya ano to, order sa akin ni, tawag nito ni Joseph Salas Air Vlog. Dalawang queen size, isang single. Ang total nito 500 lang bigay ko sa nila. Discount ko na siya. Kasi 120 yung ito eh, yung cotton. 120, ginawa ko na lang siyang 100. Pero pag sa bangketa bibenta ko 120. Ito 100 din. Itong single, 60 ay 36 by 75 by 4. Pili ka. Tapos message mo ako sa ako duha. No? Upo ka dyan. Pili ka tapos message mo ako duha pili. Free po kuya. Padikit po. Salamat sa lahat. Ay, Boss Toto, salamat. Pag free po kayo, padikit po, sabi ni Boss Toto. Oy, Boss Toto, salamat sa pagbisita sa Timbu. Ikaw na lang, te, bahala. Salamat, te. Ikaw na pumili, te, Brenda. Ito, mayroon ditong ano. Halika na. Ito, te, ang mga queen size na ano, na bedsheet na tag 150 lang ang usa. Pag dalawang kukunin mo, 300. Ayan. Bumili si ate ano, Jennifer. Binigay ko na 500. Yan naman. Kunin mo. Thank. 400 te. Ano yung malalaki? Oh, malalaki. Yung ano lang. Yung ganyan, no? Isang size lang. Ano, Ganito kalaki. Naunan. Hindi. 400 ko na. Ganito kalaki naunan.
Kaya mga kamarayo. Ano yung kinuha ko? Buena mano kay ate. Sabi niya cotton lang. Hindi na naman Cotton yun, cotton. Hindi, mas maganda yung termo sa ano eh. Pero nasa punda, ano bang kulay? Ano bang kulay yun? yung kulay pink. Pink. Ganito yung na pagka Hello Kitty. Hindi. Yung isa yung light. Yung light. Wala na pa. Ito? Oh, yan, ganun. Ito? Oh, yan. Tsaka, Tapos yung isa kulay blue. blue na may pagka-green. That was That was so good. Baka ito. Hindi ba to? That Ay, was hindi yan. good. Ay, yung ano yun, parang... Wala na ito. Ito ata yun, may. Ito ba yun, te? Hindi. Ayan. Ganito. Ayan yun. Ako gawin mo na 104 to. Sa ano yan? Sa Susano, magkano yan? 300. Bargain nga yan. Ito kasi bumili. Pagkalipis man yun. 4 man yan. Apat na Hello Kitty. Yun. Customer na ako, God. Ate Brenda, ano na? Ay, ito na lang te. Wala na siyang ano. Pili ka tapos mag-message ka sa akin. Ikaw na te, bahala. Salamat. Pili ka na ano ng kulay. Green tsaka pink meron. Pink, wala nang pink. Ito na lang kasi te. Ayun na lang. Si Brenda, ito na lang ang kulay meron. Itong green, makukuha mo to. Ito, 200 to. Cotton to eh. Makapal. Pero ito siyang ano. Yung dilaw, yung dilaw. Baka gusto mo to te. Ito? Oo. Brenda, ito may pagka-pink naman po siya. Pero may black. May bilog-bilog. In size naman to. 60 by 75 by 4. Tapos may pundan nito, 400 bintahan ko na. Kahit saan dito, pwede dagdalawa para may punda ka, Hindi lang siya sleep. may ano ka mag- terno ba? Ito naman yung punda niya. Kaya ako nag-live ngayon kasi, nila kasi mami na may ginagawa ako. Ha? 200. Ate. Apat-apat. Saan ba yung punda? Ano po ba? Dito, kasi green daw. Magkano lahat? Pagkasama punda ba? Or yung bedsheet lang po? Buena mano tayo guys. Buenas! Salamat kay Erap. Kasi meron ako dito agad kay Erap. Dalawa lang yan. Bali, may 500 na tayo. Paldo. Paldo. Sige, yan na lang. Ay, ito Ate Brenda. Bali, ano to? 200 tsaka 150, 350 po. Eh kung magano ka ng punda, asa yung punda nito? Dalawa lang Yung green nito, mayroon to eh. Ayun na. Ito Ate Brenda, para may terno yung bedsheet mo. Pag itong size, bali ano na to, 400 na bigay ko sa yung punda. Yan. Dalawa din dyan. Dalawa nito, tas dalawa nito, bali 100 lahat. Bali 450. Paldo. Ate Brenda, para isang terno po. Kuya Ray, baka bibili ka rin. Para di ko nailabas to. Ayan. Hanapin. Ate Gwen, mami, ito po yung ano. Ito daw order natin, Brenda. 60 by 75 to te, tas by 4. Ito yung ano, semi-Canadian, ito yung cotton, yung green. Tapos ito yung punda, dalawa-dalawa. Bali ang total niya 450. Kung magpupunda po kayo. O dahil Brenda. Sige, magkano lahat? Bali 450 po lahat. Bali ito 150, ito 200, bali 350 plus itong punda. Ginawa ko na lang kung 100 ang ano, 4. Bali 450 lahat po. Papakuha ko na lang to kay ano, Kettle Project. Madaan siya rito. Gusto mo, i-deliver pa. Ito ang grotto ngayon. May na. Sige, ipa-Gcash ko mamaya kaya busy pa ako. Sige lang ano, ate.
Tita Mami, pa-Gcash mo na lang kay Ate Brenda. Ito itatabi ko na to, Ate Brenda. Maganda to, Ate Brenda. Tsaka magkano nito, pagtatahid. Pulido, naka ano yan, naka aging po yung gilid po niyan. Bago yan itahi, in-aging muna po yan. Ito medyo manipis lang. Yan, queen size to. Hanggang dito ko sa may balikat. Sino pang bibili guys? Dahil mayroon akong buhay naman kay Ate Jennifer. Si Erap ay mayroon na nakatabi dito. Ay, sa ating mga kaibigan dyan, oy Mabi, palit ka na ng bedsheet mo habang maaga pa. Para magkasawa ka na. Magkano ang charge sa pag Gcash cash out? Pag yung ano ata, 10, 20. Depende. 20 po ata, Ate Tita Mami. Ito yung ano kay Brenda. Salamat. Okay, salamat Mark and Ate Gwen. Bargain ko na to, te. Kano to sa online? Queen size pa to. Ito naman kay Erap. Katabi na kay Erap, 500 lahat. Single 100, tapos yung double 200. Ay, yung queen size 200. 500. Yan. Order. Sino pa ang mag-order dyan? Mayroon pa ako dito queen size. Sa mga single dyan, si Grace kasi single. Saan kay Grace? Bali sa'yo, 100 lang to. Pumili ka na ng kulay. 100 lang. Single ka naman eh. O, matawa ka. Si B-Boy. Si B-Boy, mayroon na. Sa Punda, 400 lang tayo, guys. Sa mga gusto mag-avail, opo, English speaking. Basta mga gusto mag-avail, guys. Sa Punda, 400. Bargingan na to, wala na tong ano. Talagang kailangan natin ng ano, i-dispose to kaysa ano to dito. Ay, puhunan nitong Punda nito 23. Ang punda nito kuha ko kay Papa 23 ang isa. O, magkano binta ko ngayon? Benching ko ang isa. Git mo. May git mo. Git mo dali. Say thank you. Thank you, Ate Jennifer. Salamat Git mo kay Papa. Kay Papa yan. Iba 700 na ako, guys. Bumili si Ate Jennifer sa atin. Luka ng bulutong buwig ka ba? Yun! 700! Buenas dias! Ito na lang ang ating bedsheet, guys. Sa mga gusto bumili dyan. May blue pa? Ito. May pa ba? Ito. Lalaki ka ba? Ito, blue. Pare ka to. Amo nga ni Brenda kay pinapaano ko nga ni. Pinapa-dispose ko lang kasi last year pa to eh. Last year pa ba to? 2024. 2024 pa no? 2024 ko pa tong stock. Galing kay Papa to. Naawa lang ako kay Papa noon kasi nung walang-wala siya. Nasabi niya, Nak, tulungan mo ako sa bedsheet ko. Bumili ka nga sa akin bedsheet, ako mananahi. Tinulungan ko lang siya. Ang punda ng puhunan ko na itong punda na to, ang isa, 23. Dos lang tubo. Pero dito sa bedsheet na to, ito, lugi pa nga ako 10 rito eh. Kasi 110 ang puhunan ko na ito eh. Binigay ko na lang 100. Tapos, Parang galit ka pa. sino ba? Magkano ba? 100 na nga ni ang usa pag single, pag mga single 100 lang ito, 100 lang to. Pag kukuha ka ng 2 punda, bali 150. 2 punda sa punda. Yan ang Spider-Man. Kumuha ka ng 2 punda, pwede 50 pushit ka. Kuripot mo ah. Ito punda. 50 mo, 2 punda. Ayos ko ah. 2 pesos na nga lang tutubuhin ko dito sa'yo. Pinagdamot mo pa. Ito, 2 punda. Ano? Bali, 150 lang to. Yan, 150. Deal or no deal? Pagsalita ka dyan, tawa ka ng tawa dyan. Akala mo kakatawa ka. Ano? Grace! Wala si Kuya Ray. Kuya Elmer, bilhan mo nga yan si ano, si Grace ng kanyang ano, kanyang bedsheet para may pag dumalaw ka sa kanya, eh makikita mo yung binili mo. Kuya Ray, hatiin lang yung tangko. Grabe ka. Grace, grabe ka ah. Hatiin na lang yung
kumot 50 Ito to, purot dito. 150 lang to, Grace. Single ka naman, kailangan mo man ng makatabi yung Spider-Man. Spider-Man talaga gusto mo, Grace. Ang dami naman dito, Grace. Dito, boy. Ano ka ba? Ano? Pag ginagawa Kaya Ray, sabi ni Kabos. Kabos, tawa ng tawa eh. Saan kay Kabos? Salamat. Ano na, Grace? Ikaw lang hinihintay ko, magdesisyon ka na. Wow, umasa pa yata sa ano. Kuripot ka talaga. Pasaway ka. Oh, Grace, ano na? Deal or no deal? Ay, talagang, ano na to? 75 na lang. Mudo. 75. Puhuna ko nga 100. Ay, 110 yun dito. Ito, 110 ang kuha ko nito. Ano ko ba? Tawad dito. Ano, 100. Nangyayari sa'yo. Bahala ka dyan sa buhay mo. 75. Mahal-mahal lang yarda. Alam mo, Grace, magkano ang yarda sa Divisoria, yung isang yarda ng ano? Tela? 40 yata, 40. 40. 2 yards to. Oh, magkano yun? Garter pa. 80, tas garter pa, yung sinulid. Ay, ano gusto mo eh? Tahi mo yung bulbul mo. Magdudugtong-dugtong yung bulbul ka. Pugi ka noon. Oh, mata mo, pugi. Puging mambula ka lang. Di na. Kung ayaw mo bumili, niwag. Ano na, Grace? Tingnan mo yung kapitbahay ko sa ate Jennifer. Magkano binili? 700. Oh. Tatlong queen size, ginawa ko na lang 500. Discount ka. Tapos yung punda, 400, 8 ang kinuha, 200 oh. Di 700. Si Tot Pata kay Ate Gwen, 450. Tapos ito kay Erap, 500 oh. Alam mo, pag ano, nagsisiling ka sa YouTube, kailangan wag kang kuripot. Kuripot mo naman, guys. Cancelin na ako. Membership ko sa iyo eh. Mary Grace. Grabe ka. Cancelin mo anak. Kuya Ray, grabe naman si Grace. Ang lupit mo, guy. Ito na lang ang queen size ko. Pambihirang Kristo, 75. Maawa ka pa. 75 may kasamang punda, 150 lang to, Grace. Magtingin ka sa online, magkano ang online. Hindi mo pa sigurado kung makapal. Dito ka na sa kilala mo. At sabi mo pa nga pugi. Na mo. Mas yan. Diyos ko pa, patawarin. Ano, Grace? 150. Deal or no deal? Opo, Kuya Ray. Opo daw, Kuya Ray. Wala na rin palipat. Aray ko. Paktay tayo dyan, Grace. Ano na, Grace? Bibili ka ba o bibili ka? Wala na rin Gcash. Paktay ka, Grace. Wala nang Gcash. Wala nang palipad. Wala nang pamember. Huwag naman, Kuya Ray, sa amin. Kay Grace lang. Ano, Grace? Bibili ka ba o hindi? Pasti ng Grace na to. Ang sakit mo sa bangs, Grace. Sineryoso na. Okay lang, Kuya Ray. Sanay na po ako. Ay, magkaawa na. Ano, Grace? Deal or no deal? 150 lang to, Grace. Wala mo saan kang bibili ng punda. Ang lapad ng punda na to ay ano to, large. Yan o. Oh my goodness, may pastilan, papilo. Again. Wala dyan si Kuya Elmer. Tawagin mo si Kuya Elmer, sabihin mo kaya, Papa Elmer, pili mo nga akong bedsheet, kulay blue, Spider-Man, 150 lang. Ano na, Grace? Pasti lang, Grace na to. Bibili ka ba o bibili ka? Ano nagparamdam ah? Tampo na. Ate Brenda, tawas ka, bustawang tawa. Dami ako dito, single oh. 100 lang. Tampo na. Oh, di ba, nakabenta na ako, guys. Thank you, Lord. At talagang ito, yung punda na yan. Punta ko yung 400. Kaso lang, kailan baka mamaya may maghahanap ng tierno. No? Dapat bawasan yan kada dalawa-dalawa. Iyak bata.
Ano na? Asa na si Grace? Grace? Ano na Grace? Bibili mo ba to Grace? Kasi kulay blue na yung sabi mo. Grace? Ano na Grace? Wala, ang double. Kunti mo lang ano. Ano na Grace? Gracia, Graciana. Graciana. Gracia. Gracia. Nasaan ka na? Wala na si Grace. Tapos yan yung babae na. Baka na ano lang ko. Wala. Hindi na talaga nag-comment. Init. At dito na pala yung kay Ate Brenda. Binili ni Ate Dwayne. Papagikas niya na lang po. Ayan. Alright. Light color. Green. Ganda yung green, oh. Ganda pagkalatag mo kapag sobra. Di ba in-order yan? Tapos ibang green lang yung binigay yung mama. Nawarahi Grace. Amo na. Kabayat siya. Panulay ito. Kawarang. Si Grace nawara man. Wala kasi ang kanyang ano eh. Dati ko nandiyan na si Pipi. Yari yan. Ano ba ibang kulay? Ito na lang yung mga kulay. Wala na ba ano. Ito 150. Ito 150. Tapos ito Batman. Ito na lang te. Mga semi-Canadian na lang to. Ito. Ito maganda rin to. Kaso wala natang punda. Wala nang punda to. Ito yung pinakamabili ko dati. Wala nang punda nito. Ito na lang te Brenda. Ito naman yung queen size na makapal 200. Pero wala na. Gusto mo ba Mary Grace? Sige, 75 na sa iyo. Ako na pa magbayad ng diferensya. Papadala ako ng 500 mamaya or bukas kay Koy Smart. Oh, ala ka! Ano na Grace? Nawala na si Grace? Tawagan ko ng buwagan ko. Nagawa na daw. Ito, tawagan ko. Ito te Brenda. 150 lang to, bintahan ko na. Dati 200 bintahan ko nito. Ano? Awas mo na lang sa 500 mga bibili sa iyo. Dito ko Smart. Sige ba? Query, no problem po. Ito. Ay, Mabi, baka gusto mo ng punda, Mabi. Pumasok ka. Ayan. Ate Brenda, ito po yung blue. Oh, maganda rin nga ito, te. Pero parang mas maganda ang ganitong kulay, Ate Brenda. Itong may pink tsaka yung green. Mas makikita yung yung langgam, kung may gagapang. Kaysa kumpara dito dark to. Ito light. Maganda. Pero kung gusto mo, kayo po kung ano. May punda ba to? May punda ba to, may? Meron. Alis ka dyan, anak! Meron. Ay, meron ba? Ayan. Yan yung... Ito. Ito pala. Nak. Mayroon te. Queen size din po, ire. Yung anak nyo po ba, hindi nyo bilhan? Yan te. Ano naman ang kaunti nila? Yan.
Queen size, 60 by 75 to te ha. Yung ano, Kaya, yung lapad ng ano, 60. To te, dalawa. May punda yan. Oh, mayroon daw te. Wait to te, oh, mayroon to. Yan, maganda yan. May green light color. Maganda. Oo nga, Kuya Ray. Sige yan na lang kasi makipink mga dalaga ko. Makipink. Itong, ibig sabihin itong pink, wag na. Si Brenda, tatanggalin ko na to. gusto nga nila yun. Ha? Gusto nga nila yung pink. Maka-pink ka, maka-pink. Ay, itong green, tatanggalin ko po. Ano ba tatanggalin ko dito? Hintayin ko nga. Mabi, nasaan ka na? Mag-send ako sa Gcash mo. Nakahanap na ako ng pera. Oh, palbo. Hindi na lang nauna. Diba? Ito, wag na to. Or ito. Saan ba ditong tatanggalin ko? Okay na daw. Okay na yung green at pink. Okay na to. Tapos ito, okay na yung dalawang na unang napili. Okay na. Ito, magdadagdag mo to, te. Bali 200 to kasi 150 tsaka 150, 200. Idadagdag ko rito. Video mo ako na. Magano ko sa Facebook. Ito ba ito ba yun? Yan ako nga. Baka may bumali sa Facebook. Wala. Mga kawaray. Saan si Grace? Grace, okay na ba yung sa'yo, Grace? Sabi ko na to, Grace. Ito yung kaisang kay Grace, mga koray. Bali, itong bintahan ko nito, mga koray, ay ano na lang, 120. Pero kaibigan ko naman bumili, dito 50, 2 punda. Isang kay Grace, bali, 150 lang to lahat. Total. Kay Grace, kulay blue. Tapos lang, ha? Maraming nag-order sa atin, guys. Salamat kay Ate Jennifer sa pagbili ng ng bedsheet natin, mga kawaray. Bumili si Ate Jennifer 3 bedsheet na queen size. Bali, bigay ko sa kanya 200 yun at 150 ginawa ko na lang 500. Tapos ito, in-order naman po ito. Ito in-order ni Ate Gwen para kay Ate Brenda. Yan. 2 queen size, just punda, 2. Bali, 4 na punda. Ito naman po ay kay Era Vlog. Bali, ang bigayan ko dito, mga koray, yung queen size kong cotton ay 200. Tapos ang single, 100 na lang para 500. Binarging ko na ang bedsheet ko, mga koray, kasi ilang taon na to, mga 2 years na ito, nakalipas. Kasi ito pa. At yung mga kawaray, baka gusto yung bumili po ng bedsheet, ito po, single. Itong semi-Canadian, 100, ito 120. Tapos yung punda, 400. Sa mga gustong bumili, PM lang kayo sa akin Facebook page. Facebook lang pala, walang page. Facebook, PM lang. Tara na, punta na kayo rito. Let's go. Online selling pa, mind boom. Ano ba bibili mo? Okay na yan, 2. Nauna napili. Okay. I-reserve mo na lang yung kunin ko. Pwede sa sahod ng bayan. Sige lang, okay lang, Ate Brenda. No problem, ikaw pa po. Sampastilan. Nagbibigay nga tayo ng O yan. Paldumin na natin to. Yan, naka-reserve na. Sino pa? Mamaya ko i-settle ang bayad, Mark, ha? Sige lang po. At Tita Mami, no problem po. Huwag po kayo mag-alala. I'm waiting for you. I'm waiting for you.
Yan mo na lang kay Ate Brenda. Tapos, si Grace, okay na kay Grace. Nag-ano sa akin, nag-PM. Salamat, no problem, te. Ay, B-boy, ikaw, ano ba? Ito, marami ako dito single. Sa mga single dyan. Walang ano. Si Kuya Elmer, may pum ba yun? Pero una po, binibalik niya yung ano. Di, meron na ata siya. Ewan, baka meron siya. Ewan mo nga. Grace, message mo. Mo nga si Mabi. Oo nga, Grace. No, 1.6 na agad. 1.6 agad yung video ni ano. Nag-boom ah. Uy, 3,000 na. 3,000 na agad. Ayun, 3,000 na ngayon. Alright. Yung mga kapatid mo dyan. Pupost ko mamaya sa Facebook mga kore yung ano. Mabarat yun. No, wag ka dyan. Ano ka pa dyan? Mga kawaray, sa mga gusto mong bumili, tara na dito. Ito, single. Sa mga single dyan. Ano na, Grace? Okay na si Grace? Ayos to. I-share ko para magkaroon ng DJ patuloy mo. Oh God. Visit ka. Maya-maya mag-cancel si Grace ng order niya. Aray ko, patawarin. B-boy, wag naman. Mamaya magkatotoo pa yung sinabi mo. Ipaubos ko nga lang to. Wala na tayong ano dito. Pag nakita nga to ng ate ko, ba sabihin, binibinta ko nga kay ate ko. Kahit balik puhunan na lang, ayaw niya naman, wala daw siyang pera. Utangin daw niya, sabi ko, wag na. Cash ko to binayad kay Papa, tapos utangin mo lang. Yung ate ko na yun, ano to, magulang din eh. Kala niya siguro magulangan niya ako eh. Hindi niya alam magulang ka. Mas magulang pa ako sa mga ano. Di joke lang. Ayaw ko kasi siyempre puhunan pera kung ano pinuhunan ko dito mga koray, 20,000 nun. Na ano lang na dati na itatabi mo pa namin yung benta nun kaso nung marami tayong mga binabayaran na wala na. Kaya, ngayon dispose na to. Six viewers, thank you, Bastoto, thank you. Bumili ka na. Ano yan? Sino naman? Pambargin na muna.
Sino yan? Bayad mo na bago bili. Ay, bago bili. Sino yan? Amigo? Ano? Queen size ba yun? Double lang yun sa inyo eh. Kulang daw yun, sabi ni Mark. Bo, 100 barat mo ah. single lang yung 100. Wala nang ano. Ang double ito na lang. 150 ang double. Punda, 100 sa'yo. Punda, Di, 400 nga. 400. Hoy! Chanak, shout out. Ano, papakyawin mo na sa Chanak yung paninda ko. Barkin na, magani na Bedsheet, meron na akong order. Barkin ang papunin mo. Meron na si Grace, si Ate Brenda, ito. Tapos kay Era Live Vlog. selling na ni Marco. Horot, ano na bilhin ron. Tapos bumili na si Ate Jennifer. Ano siya, lagi? Nagpil, magkano yung ano doy? Double? Ito na lang yung double. Oh. Magkano nga? 130 yung ano, yung makapal. Yung manipis, ano lang. Asa na ba yung ano, semi? Semi lang yan siya. Ito. Ilan ba yung semi? Wala na. Isa na lang yun eh. Yung simi. Photo na lang to. Magkano ba yung cotton? 130 nga lang. Ay di. Yan eh, double. 150 pala. Kasi 200 yung ano eh. Ito yung double lang. Yan lang. Oo naman yung bilhin niya. Oh. Ito. Yan ang 130. Double. Ito na lang yung double. So may punda yan. 250 punda. Kaya may isa. Diba? What? Lima. Kaya may Mark yan. 150 na laman. 150 na laman. 200 bintahan ko niyan nung karaan. 200, 180. Ngayon, 150 na lang. Double yan. Kaya po. 130. Mas tipis man eh. That's Grace. Grace, okay na ba yung sa'yo, Grace? Wala pa, Grace. Mo na naman na. Tapos na yung Spider-Man. 120. Spider-Man o kan eh. Og. Isa. Isa ra? 150 to 130. 80. Ano yan? Oh, yun, dito. Tapos yung 150. So 80. Tapos pumpunda. Para may terno. Pupunda ka pa ba? Kana, 280. Wala, bilang bunda. Uy! Ito na lang yung double lahat ko, di ba? Wala na iba. Apat sandaan. Doy, ito na lang lahat, wala na? Wala na. Yan na lang. Ito single na lahat. Tatanong ko din. Sino? Hindi, hindi. Balik lang. Ano daw yung tinatanong mo? Ayan na lang double. Ipakita mo. Sabihin mo, 150 lang yung double. Sa pwesto ni nanay, magkano yan? Tapos sabihin mo yung punda, bigay na lang ni Mark, 250. 400. Pinakita mo na to. Hindi po nga eh, magre-reply po nga ako. Sabihin mo single, baka si Piyang, baka nagano ng single si Piyang. Salamat po sa inyong lahat, sa mga natagtambay at sa mga bumili. Ate Gwen, Tita Mami, thank you po. Salamat na marami. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong vlog. Wait sa me. Guys, marami pong nag-order sa atin ngayon. Thank you, Lord. Ay, salamat yan. No? Ito po pala mga kawaray ang order ng ating mga kaibigan. Ito, sa isang kay Grace,
dalawang punda at saka isang bedsheet na single, bali 150 ito. Cotton to mga kauray, hindi to semi-Canadian ha. Cotton po ere. Binabargin ko na po mga kauray. Excuse me. Wait lang. Natching ako dun sa ano. Mga kauray, tuloy natin. Ito pala, isang kay Grace to. Bali 150 to mga kauray. Dalawang punda, isang bedsheet na single. 36 by 75 by 4. 4 inches lang po ha. Ito naman po at Ate Brenda. Salamat po pala kay Ate Jennifer sa pagbili ng tatlong quiz. Bali 500 tapos 8 punda. Ayan. 200. Bali 700. Buena mano. Buenos dias, amigos. Benta. Habang nasa bahay lang tayo mga koray, ito mga ganda kasi koray kung mayroon kang ano. Wala, balik puhunan ko na ito mga koray. Di ko na ito tinubuan. Kasi ang bintahan ko dati ng mga koray, ang sequence size ko ay 280 to 50. Ngayon wala. Tapos yung double, 200 to 180 ngayon. Binabaan ko na. Ate Jennifer Martin, thank you Ate Jennifer. Salamat sa pag-avail ng ating ano. Ito naman po ay kay Erap Vlog. Bali, dalawang queen size, tsaka isang single. Bali, 500 to. Bili ko 500. Ito naman kay Ate Brenda. Bali, 6 na punda, tas 3 queen size. Yan. Salamat po sa lahat ng bumili. Kay Kuya Rin, paano si Kuya Rin ng 500? Para doon sa mga bibili, di-discount ko na lang daw. Ayan. Baka may bibili pa sa inyo dyan. Bumili na. Ito pa po lang mga kuray. Ito bintahan ko na ito. Single na to. 100 na lang. Dating 150 ito. Ilang punda yung bibili mo? Ito. Dating 180. 150. Ano na lang. 120. Nag-order si ano? Sige, bilis. Tapos nag-order pala si kumpare ko si Bok. Si Jingjing. Nag-order sa atin ng bedsheet. Double. Ito ba? Double ang in-order niya. Kuray. Kali magkano bigay mo ito? 150 ano? 150 is 2 punda. 2 punda, 200. Tapos ito, in-order ng kapatid ni Pe. Si Migam, 2 double. Sabi mo, 3 punda na kay DPG. Ha? Hindi. 150 na nga lang eh. 200 ang bintahan niya ni nanay dun sa pwesto niya oh. Ito, double na to. Isang cotton tsaka isang semi-Canadian. Bali, isang kapatid ni Pito. Pinabili na to. Yan. So, ito na lang ang parinda natin. Yung available natin mga koray. Ito na lang. Sa mga gusto pa mag-avail, PM lang sa ating Facebook. Ang punda natin ay 400 na po. Dating bintahan yan ay 35. 100 ngayon. Ginawa ko ng 400 para mabilis. 25 ang isa. Ito, ang queen size na to, bali 4 na lang. Itong single medyo marami pa kasi 2 pa to. Yung double, ang natira ay 2 na lang. Yan, pink, tsaka yung green na may flower. Salamat po sa lahat ng mga bumili at nag-order sa ating sa kapwa ko, mga small YouTuber, sa ating mga kaibigan dyan sa Whitey World. Maraming salamat po sa inyong pag-abili nyo sa aking paninda. Bedsheet kasi galing tayo kay Langanin nun. Ayan, itininda natin yung bedsheet. Yeah. Yan, thank you so much guys. Sana mas marami pong bumili sa ating paninda. Good luck. Salamat po kay Ate Jennifer Martin sa pagbili ng ating bedsheet kasi bumili si Ate Jennifer. Salamat te. Itong buhay naman natin. Thank you Ate Jennifer. May 700 na. Love you all. Peace out. Boom. Ayan, pumasok si Ate Jennifer guys. Ito na lang. Ha? Ito na lang. Sabi daw. Ha? Isa mo. Kaya look mo si Mayang. Bibigyan mo na. Isa na lang sila. Nagmay din ako. Mapupunod naman yun. Pati bigay ba? Sabihin mo na lang 170 lahat yan.
Baka magdadagdag pa siya ng punda. Nag-chat. Sinat mo na ba? Nag-chat ka. Eh, di ba sabi mo, oh, bigyan na lang ng punta. Kasi sabi mo kay parang pokwa. Kasi sabi ko, may punta na. Sabi ko na. May nag-comment. Paano mo naman nasabi na ipapakita mo eh? Tinabunan mo nga, marunong ka ba mag May budget siya ba? Ay, punta ko ba? Ang kalat mo na naman. Oh, asa na yung plastic? ng mga plastic dyan pala. Yung kila at yung hindi mo tapos yan. Gamit ka ng mga punta. Dati, Di ba niya magkakasya dito? kasi yan. Ito yung kay Chris, oh. Ano, bagi mo. Ano, bablog. Anong ito mo? Okay, ano. Ano, kunwari, at magpaban. Bigyan mo na lang. Pasaway, shout morning. Ay! Ay! Dito ka? Rosie, oh, yan. Mga Koray, ito order ng ating mga kaibigan. Ito order ng aking kumare at kumpare, paring Bok. Yan. Okay, natin sa plastic, tabi-tabi natin. Tapos ito naman po kay Grace, 2 punda at isang bedsheet. Single, bali 150. Yan. Plastic pa naman. Ito naman po ay kay Erap Vlog. 2 queen size. Yan. Tapos isang single, bali 500 to. Sa pagsahod na lang daw niya, dadaanan niya rito sa katapusan. Kaya tatabi na natin to. Alright. Uy, ayaw mo pasok pa. Sa-plastic lang natin mga kuwari yung mga order natin. Ito naman po kay Ate Brenda. Ate Brenda. Salamat kay Ate Brenda at salamat kay Ate Gwen at kay Kuya Ray sa pag ng abil ng ating bedsheet. Thank you so much po sa inyong suporta kay Plastic Mind. 3 to. Bali 3 queen size kay Ate Brenda tapos 6 na punda. Alright, bebe. Plastic natin to para hindi makawala. Yan. Marami ang nag-order sa atin guys sa YouTube. Tapos siya sana kay ito pala yung kay sa kapatid ni Pet. Walang punda. Lalagyan niya na po. Walang yung punda. Walang punda. Spider-Man to ah. Ayun, nasa likod. Ayan, 2 pundang Spider-Man. Pamura na ito mga kawaray. 2 benching to. Tapos, nasa na yung Hello Kitty dito?
Wala na, hindi pwede man. Wala na nga. Sa taas. Ito? Ito ba yan? Iba yun. Like ito. Ay, ito. Ayan. Bali, 4 na. Punda. Ba yan ba yun? Ha? Buwan mo lang ito yan. Wala na yung lapit eh. Ayan, bahala mo siya dyan. Yan eh. Ang manipis ko eh, wala nang ano eh, ito na lang. Yan, para elevator rin naman to. Bali, ano to? 100, tapos 50, 150 to 80. Tapos 100, 380. 380 to para doon sa kapatid ni Pe. Si Migam. Salamat po sa mga umorder. Ito kay sa aking paring book. Salamat. So kaya kay ano? Ito kay Grace. Tapos ito kay Ate kay Ate Brenda. 3 bedsheet. Tapos ito kay Tol Erap. Ayan. Ito naman kay Ate Jennifer Martin. Salamat sa pagbili ng 3 bedsheet na queen size at punda 6. Alright, tama na, okay na. Meron pa akong tira dito. Ano pala? Okay na. Guys, ayos! Well do! Madali ako kausap. Ito po ang mga order natin ngayon. Ano ba ito? Salamat sa mga umorder. Yan, nakatabi na po yung mga order nila. Salamat po talaga. Negosyante tayo guys. Lang natin magano. Ito na lang. Ayan na nga, ito na nga yung maganda. Sin color yung ano niya. Kasi yan ay meron yan dito oh. O, 4 din ito. Ayan nga, eh, dito nga yan. Online seller? Oh, tol, project! Bumili na si, Ate Win para sa inyo. Ayan oh, puntahan mo to mamaya dito. Ito pala daw yung Tol, baka paglabas mo mamaya, puntahan mo to. kasi ang ito, wala Tol, puntahan mo to, tol. Project, dito mamaya pag out mo. Sa Jordan ka dumaan para makabilis ka. Ha? Binili ni tita Mami. Binili. Para sa inyo. Yan. Mura yan, tol. Magkano lang yung bedsheet yan? Dali mo dahi ko. 200. Sige, daanan ko dyan. Bayad na ba? Papajikas daw ni Tita Mami. Okay lang, daanan mo lang dito. Babayaran naman yun. Ayan, may dito. Don't worry dyan. Ito wala to, di ba? Wala na yan. O, ito na lang yung kamigam kasi ito, pag binili yan, Oo. wala na punta. Diba may nag-comment. Marami na nag-order, tol. Ayun, ano ko, yung kumpare ko. Sinews ni sa Facebook niya, may umorder. Pupost ko nga sa Facebook ko eh, para may umorder. It's one. May bumili na sa atin ng cash. Si Ate Jennifer Martin. Yan. 700. Mickey Mouse pala to. Mickey Mouse nga yan. Ayos, maganda palang ganyan. Ano to, tol? Bargain ko na. Ang bintahan ko talaga sa queen size, tol. Tulad nito, queen size. Dati, 280, 250. Ngayon, bininta ko ng 200. Tapos itong manipis, bintahan ko nito 200 to 190 to 180. Binigay ko 150. Tapos itong single, 100 na lang. Ito, 120. 110 ang puhunan yan. Ito, 100. Balik puhunan lang. Yung punda, ano yung 23 ang puhunan. Ginawa kong benching ko ang isa. Para mabilis, maging pera lang ba. Sayang, na-stack yung pera ko. Sunod, yung itong bahay na ibibinta ko. Kahit hindi amin. Para makulong tayo. Kaya may speaker ako dito. Papabinta ko na lahat to. Ay, sayang mo. Ito, baka gusto niyo ng ginto nasa likod. Yan. Sanla ko na yan. Ano lang muna, 1,000. Sanla. Ay, gusto dyan. Ilang ganito to? Isa lang? Guys? Ay. Kasi dalawa.
Kaya pala di sinagot ang tawag ko, nag-mind pala. Oh, tol. Nagbili si Ate Gwen. Kaya nag-live ako sa YouTube kasi baka may mga bumili nga. Di nga tayo nagkamali. May nagano sa YouTube. Oh. Ano yan? Ha? Ano yan? Doon mo doon tayo iso niyan. Kay Jason. Ano yan yung pinapayong mag-dyan? Pumasok ka ba, Tol? Ano naman ito? Tita Mami, thank you po. Baka sino pa magla-live ngayon? Ako na. O, di ba? May pambili na kami ulam. Salamat sa nagbili sa akin. Si Ate Jennifer. Cash. Kanina ba yung sinayin niyo? Kasi ko yun. Ano ba yung sinayin niyo? Ate! Ano ba yung pinahin natin? Nay Marlene, shout out. Si Nanay. Oh. Nay, baka bibili ka ng bedsheet, Nay. Magsabay ka na. Binargin ko na yung bedsheet ko. May double pa ako dito, Nay. Si Migam nagpakuha. Nag-order si Migam. 150 na lang ito. Double, 150. Yung queen size ay, ito queen size, 200. 250 yan. Yung single to, marami single. Baka may mga order dyan, mga tropa natin dyan. Dapat dinala ko pala to sa ano. Kisa, Nay? Anong bedsheet, Nay? Double po ba, Nay? Ito na lang po available, Nay. Yung dalawa na double. 150 ang isa. Cotton. Wala na eh. Pinapaano ko na to. Pinabarging kayo. Mahal ang kalakal na yun, kaya ito muna yung tininda ko. Sa online lang muna. 250. 250. Yung malaki, Nay? Queen size po ba? Ito na, to, 200 na nga lang. 250 bintahan ko dati. Ito, 200 na lang. Binagsak presyo ko na, pinapaubos ko. Ito, 200. Ay, 200, 150. Yung double. 48. Sige, patawagin ko na lang si P sa'yo, Nay, mamaya. Para malinaw. May binili lang siya eh. Yung punda, Nay, 300, Nay. Ay, 400, Nay. Sige, Nay, sige. Parahin ko na lang guys, marami na nag-order sa atin eh. Marami nag-order sa atin. Order to ng mga kaibigan ko. Ito kay Grace. Ito doon sa umpare ko. Ito naman ay kay Ate Brenda. Anong size? Queen size?
Yung tag 200? Marmar. Si nanay, paano? Ito na lang oh. Ala! Ikaw pala. Ito oh. Pakain kita dyan. Ito na lang eh. Ang bibig si nanay, wala namang pong si nanay ah. Wala bang po? Nada kay pong na yung mo kay pong. Ha? Queen size nga ni. Ito, queen size. Wow, maganda. Hindi ito, 200 lang to. Red yung Tapos ano. ito, 150. Ayan, 150 yung ano. Queen size ba yan? Oh, queen size to. Yan eh. Pasaway talaga to si Project. Bakit? 200. Yan eh, 150. O, asa man ni Jadre. Pumunta ako sa baba, bumili ulam. Oh. Ba't pumasok ba si Tol Project? Asa man niya? Sabi ko nga sa niya, daanan niya to eh. Daanan Pila niya ba yung- ka buok? Pangutan, lulos ka man. Sige ka man yung baw-baw. Sara? Wala punda. Oo, pumasok. Oo, pumasok. Eh, papadaanan ko sa kanya to mamaya. Ingay ka ni, 200. Nailain, isa na lang, nabilin. Tumatawag kasi hindi ko nasagot. Oo nga, sabi nga niya. Sabi niya, nag-mind ka raw dito. Kaya pala hindi sumagot kasi nagmamind pala dito sa ano live. Ano mo lagi pwede yung ano? Ayos ka, sige ko, digid ang tumbol ka. Babay na, pangit ng mukha mo, ayaw ko makita yung mukha mo. Ano nga? Okay, malagay. Gutom, usod anang gutom na ko. Yan si kindat-kindat Ah, na. 200. Wa ko nalipay man. Marmar siguro nagko-comment. Siya nga naghawak sa cellphone eh. Mo yan eh. Tol Project, thank you ah. Bili pala ng ulam si Ate Brenda sa babae. Bakit mo ba yung views? Ha? Ito bagsak yung views oh. Kulang 5,000 na yung views. Hindi ko lang ito siya no. Ano naman? Happy. Ano kay ba ang nag-call ko visit ba? Yan umigam no? Na, Hey Jerry, shout out. yung tingnan. Sige, katag-katag comment normal. Suntukong ka na ron. Maganda ako. Salamat po sa inyong lahat. Ilang oras ba yun? Kung tatlo, 2 hours and 39 minutes. Get na siya kay sige ka comment diha. Ay mo na yung martawag na balik umiyak ka magluto sa ko. Bye Mark, sige.
Tita Mami, bye-bye po. Salamat po ng marami. Salamat sa mga bumili. Ate Jennifer, thank you. Sa aking kumpare si Paring Book. Jin, thank you kay Nanay. Pagbili. Ay, pag-order pala. At kay Migam. At kay Tol Project. Ay, kay Tol Ate Brenda. Salamat. At kay Erap. At kay Grace. Salamat. Thank you so much sa mga umorder. Sige lang, Ate Brenda, no problem. Salamat na marami sa inyo, guys. Thank you. Bye-bye. Salamat po sa lahat ng pumasok. Team Boom, thank you. Kuya Ray, thank you so much, Kuya Ray. Ito na lang paninda natin. At least nabawasan na. At mayroon na rin tayong panggastos-gastos sa pagbili natin, Jennifer. Makapal ka din, di ba? Alright. Bye-bye. Love you all. Peace out. Boom.